Hi mga kabisaya, and welcome back again to my channel. So today I'm gonna show you how I make my chicken cordon. First, we need the breast chicken. Ang uban na ni mga kabisaya, na-slice na ako siya, but napay nabilin, no? So, i-demonstrate na ako. All you need is the breast chicken, the cheese, and the ham. So, na-prepare na ako ang cheese and ham mga kabisaya. Na-roll na ako siya ganina morning. Kay, nani akong preparation, no? Gina-roll na ko siya daan. Tapos, ginabalik na ko siya sa freezer para mo-frozen siya. Ayan ako i-wrap ang chicken fillet. So, first, we need to slice the breast chicken into thin slice. This. Careful lang mo sa yung kamot, ha? Like this. Like this. Almost done. Ana pa. There's the other one. The best kayo ni mga kabisaya, no? I-prepare niyo for tomorrow's event for Father's Day. Slice everything. Isa. At first medyo malisuran mo ani mga kabisaya, pero manad na. Okay? After you slice it, so this is the breast chicken, and i-slice na to siya into thin slice. After niyo siya ma-slice, ayan yung siya timplahan, you just add salt and pepper. Muna niya itong breast chicken mga kabisaya, no? Na nahuman na siyang slice. So, we just need to add salt. If you want, maybe a lot of salt. Not just too much, but, you know, and pepper, because I love pepper, so I put a lot of pepper. Just mix. Just like that lang yun. Okay. And let's marinate it for at least 30 minutes para ma-absorb ang iyang flavor. And we're back. So after 30 minutes, pwede na ito siya i-roll mga kabisaya. Ito sa iyo pang lights dito sa atong chiller. Kaya burap. Okay. And after 30 minutes mga kabisaya, muna na siya itong in-slice nga chicken fillet. I mean chicken breast. So kung ano itong toothpick, don't forget. Okay, balik lang po natin siya later. So like this lang. Very easy. It's very easy. Just roll lang. So kung pwede hugtan ng pag-roll, okay. Later on, i-breading pa man nato siya. Nangita ko gamay-gamay. You can make this on a very special occasion, just like tomorrow's event, Father's Day. So, after ni mo i-roll ang chicken fillet, katong chicken nga na-slice na to ganina, ato siya i-toothpick o balik. Oops. Okay, para mas firm. And then put it back on the freezer para mo frozen pa siya. Then dili kayo siya, pag once magud siya frozen mga kabisaya, tapos ato siyang i-breeding, grabe na kay ka-easy. Mo-roll gid siya like this mga kabisaya, oh. Very easy, no? As easy as 1, 2, 3. So I hope na may na ayop na. Oh, grabe na kayo kaswet. Okay.
Very easy as 1, 2, 3. Mga kabisaya, no? Muna ni atong girap nga cheese, ham, and chicken fillet. Tapos gipa-frozen ako siya, I think mga 4 hours para mo firm lang siya. Para pag-wrap na to, dili ka siya lisod i-wrap mga kabisaya. So muna siyang sikreto, no? You can use also the cling wrap, pero mas mamahal naman good kung mag-use pag cling wrap. So I'd rather use the toothpick para mo roll siya. So this is it. Ato na siyang butang butter and breadcrumbs. Tapos after that, ready to fry na dahil siya mga kabisaya. Guys, pag butang na nato siya og breadcrumbs and egg mixture, kuha na natong toothpick, no? Don't forget to get the toothpick. Like this na din siya, guys. Breadcrumbs. Halfway na ta, guys. Sapit na mahuman. Look, oh. Muna na siyang finished product. Oh, it's not that finished product pa dahil kay prituhon pa siya. See you later. budget.